Hello everyone, I'm Rin Angeli Takshat from Loingan Santo Domingo Ilocos, and this is my entry sa Buibirit Online Pasalub. Yakapin mo ako ng mahigpit bago ka umalis. Hawakan mo ang aking kamay at muli mong hagkan bago ka lumisan. Maari bang sabihin muli na kulang ang iyong mahal at wala nang ibang hahalaan sa ating pagmamahalan? Maghihintay